So, ayan na ang ating buttered seafoods and ngayon ay magmumukbang kami ni 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기 Annyeonghaseyo, 여러분! Good morning, good afternoon, good evening, saan sulok man kayo ng mundo. Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ako ay magluluto ng buttered seafoods. So, ito ay request ni Hubby. And matagal na siya nagre-request nito dahil gustong-gusto niya yung mga Filipino foods na niluluto ko sa kanya, no? So, ngayon, ipagluluto ko siya dahil ito yung exact day na nandito siya and hindi ako busy and wala dito ang mga bata. So, for now, ipapakita ko sa inyo ang ingredients ng aking buttered seafoods. So, for buttered seafoods, we have crab and lobster. We have corn, squid, shrimps, and of course, our garlic and onions. We have also sweet and sour sauce, our oyster sauce, and of course, our butter. And we have our water. So, let's start. So, let us start now. So, napainit ko na siya, no? And ilalagay natin itong ating butter. So, lumamig na siya. The more butter, the yummier. So, yung butter natin is 1/2 cup. So, ayan. So, painitin lang natin. Tunawin yung butter. Pwede na natin ilagay ang ating onion. So, medyo maingay itong aking lutuan. And then, we will put our garlic. So, this Mino buttered seafoods is also my son's favorite, yung kanyang sauce. Gustong-gusto nila, no? So, ito na siya. Antayin lang natin na maluto yung ating garlic and onion. Ang bango. And then we will put our itong ating lobster. So, bukitin ko na lang ito kasi walang silbi. Hindi naman siya makakain. And then also our crab. So, ang liit ng aking lutuan. Ito ng aking kanin. And then, I will put this. And also, ilalagay ko ang ating sprite. Ayun. So, antayin natin kumulo. So, tatakpan natin siya, no? Antayin natin kumulo. So, it's boiling. And then, ilalagay natin ang ating we will put our sweet and sour sauce. Ang bango. And then, our oyster sauce.
Haluin lang natin. Oh! So, ayan na. Balik pa rin natin ito. So, maliit yung aking kawali, no? Because I have no bigger one. So, ayan. It's boiling. And yung tubig rin pala is optional para sa akin, no? Kasi actually, hindi na ako naglalagay ng tubig dahil yung aking lobster and crab is frozen. So, hindi na ako naglalagay. And then, it's boiling now. Ilalagay na natin ang ating shrimp. So, haluin lang natin. Halo-halo. So, ayan. Haluin lang natin, no? Ang liit ng aking, ano. And then, ilalagay ko na rin itong ating squid. So, hubby is waiting. Gutom na siya. So, hindi ko siya pinapakuluan ng matagal dahil magiging makunat ang ating squid. So, ayan. Lagyan muna natin ng paminta. And hindi rin ako naglalagay ng asin dahil ayaw ni hubby ng maalat. So, ayan. Haluin lang natin. Actually, naglalagay pa ako ng green shells. But wala akong green shells na available. Ito na lang. And then, ilagay na rin natin ang ating mais. So, haluin natin ulit. So, here is our lobster. You see this? Ang laki niya, no? Actually, dalawa ito. So, isa lang yung niluto ko. And, tatakpan lang muna natin. So, while we are waiting, haluin lang natin siya para equal na maluto. So, ayan. Yummy. Ang bango niya, actually ang bango ng butter. So, ayan. You see this, oh, luto na siya. Itong ating lobster. So, pakuluan ko lang ng 3 minutes more. Lalagyan natin ng sesame seeds. So, maglalagay ako ng sesame seeds. Para yan. Gawin lang natin. Halo-halo. Yan. Aapaw na siya dahil maliit lang ang ating kawali. And after nito is magmumukbang kami ni hubby. So, it's already 11. Hindi pa kami nag-aagahan kasi inaantay niya to. So, takpan natin and hintayin lang natin ng 2 minutes pa.
So, here is our buttered seafood. So, umuusok-usok pa siya, no? And, tatanggalin ko na siya sa apoy. So, let's eat! So, ayan na ang ating buttered seafoods. And ngayon ay magmumukbang kami ni Hubby. So, sama kayo sa aming mukbang!